sa wakas, nakabalik na ako ng Japan after 30 years. Yan, nawawala kasi kami. Kaya yan, sinundo na kami ni Johnny Bell. Galing na sila sa Airbnb. Hi, hello, baby. Hello, you're so tall na, Kas. Give me a hug. You're so tall also. What happened? Both of you getting taller and taller. Wow, I love you, baby. Mapanoson ako. Mapanoson kami. 24 hours na kaming solo. Ako din na mag-ano, dyan na lang kita. Grabe ng sabi ko. Sa wakas. Yan o, yung silver. Yan, good morning ko na. 1:30 a.m. Yan, papunta na kami ng airport. Kami ng kapatid ko. Tapos na kami sa immigration. Ayan, mayroon pa kaming 3 hours bago ng flight. Relax na. Ayan, naghahanap kami ng makakainan kasi sobrang aga pa. Ayan, sa Tapaking. Ayan, ang in-order namin. Tapa Classic. Ang oras is, ayan, 3:50. Breakfast muna kami kasi ang alis namin is 6:15. Marami pa kaming spare na oras na pwede pang makaidlip-idlip sa nakabalik na ako ng Japan after 30 years. Ano, kumusta ka? Kumusta ka ba? Welcome to Tokyo. Yan, nakalabas na kami ng custom. Ayan, magtatanong-tanong si Ruth. Security. So, ano daw yun? Yan, ni-rent yan ni Ruth sa clock. Itong packet wifi. Na pwedeng maka-join ang ilang devices. Ngayon, naka-join na kami. Kaya, yan, mayroon na kaming internet. Okay. Ayan, dito kami kakain ni Ruth. Ayan, nakapila na si Ruth. Kakain kami ng takoyaki kasi nagutom kami. Nandito pa rin kami sa loob ng airport. Hindi pa kami lumalabas. Kasi fini-figure out pa namin kung saan kami bibili ng ticket ng bus para makapunta kami doon sa aming Airbnb. Ayan, alin ang spicy? This one, ito, sa sauce yan. Sauce, okay. Sauce. Basta yung takoyaki. Authentic takoyaki.
Ayan, nawawala kasi kami. Kaya ayan, sinundo na kami ni Johnny Bell. Galing na sila sa Airbnb. Ayan po, ayan. 1, 2, naman. Oh. Ang chula nyo na. Ayan, nasundo kami ni Bell. Dahil nawawala kami. Ayan, dito sa lugar na to nakakuha ng Airbnb. Hi, hello baby. Hello, you're so tall na Kas. I'm about like your forehead. Yeah. Grabe. Grabe. Suko ako. Wala ko muna baka mom. Okay lang yan. Babawa yung tayan. Let's go. Guys, are we eating outside? Yeah, we are. Can we get some again? Dumo po. Pasok mami. Lala, he misses you. He said you need to find him. Oh, where is my Carrie? Nakalabas ko pa talaga. May laba ako. Where is my Carrie? Where are you, Carrie? Are you here? Okay. Where are you, Carrie? Behind the closet. Wow! Give me a hug. Give me a hug. Are you so tall also? What happened? Ah, both of you getting taller and taller. Oh, wow, I love you, baby. So handsome. Say thank you. Now, Cass, do you have a girlfriend now? No. You like your hair? Ano talaga? Halat sa to si Mama Te. O ano? Ay, ata sa kuyang pala. Para ano? Oh. Madiwanay. Sino man siya? Iyo. Oh. Ayos mo niyan. Iyo. Was this Okay, that's scary. Look at the shoes of Carrie. Wow! Ayan, andito kami kasi imimit namin si ay! Mapanosan kami. 24 hours na kaming soul ko rin na magano'n. Sabi ko na sa gilid. Look at the crab. Yan, magkakaraoke daw kami dito. Pwede mo pala itong drink all you can beer? Oo. Bet. Anong number po, Mama Te? 8. Sa di ba kung araw kang... May CR dyan sa baba? Yes. Di ba na din? Sige, share ko. Sa taas ako, di ba? Dali, ikaw. Dali, ito din nakalagay. Toilet 1 to 9. Yes. Wow! Wow! Look at that! Dito, dito. Dito, dito. Wow! Wow! Nice. Beer na lang kita, Bing. Beer lang talaga. Beer, puro beer lang. Okay man. Dito ba na po ako mag-beer? Ha? Okay po. Puro beer na lang. Bakit? Ano pa dapat? Nice. I want to try what Anong gusto mo? Okay. the waffle. Yan ang gustong punta ng mga apo ko. Yan. Godzilla. Ayan ang Don Quixote.